Okay guys, ito yung Lawis Beach. Ito naman yung Mount San Isidro Labrador, pinakamataas na bundok dito sa Western Pangasinan. Pwede rin niyang akyatin, no? So kung gusto niyo mag-hiking at wala kayong kasama or contact para umakyat diyan, pwede niyo akong kontakin guys. Pwede ko kayong samahan. I-set natin yung araw kung kailan kayo aakyat. Ngayon meron na ritong mga cottages for rent. Ayan guys, kung makikita ninyo, meron na rin ditong mga sari-sari store. So yung mga gustong uminom ng konti, walang problema guys. Ayan. Malapit lang to sa bahay ni Mr. House Husband, sa mga kaibigan ko dyan sa Manila. Alam nyo na, kontakin nyo lang ako rito at ako nang bahala sa inyo. Ang problemahin nyo na lang pera. Okay? So ayan guys, vitamin C. Yung mga stick na yan guys, o yung mga kahoy na yan na nakikita nyo sa may dagat, nakabaon yan dyan guys, diba? Yan ang purpose niyan, lalagyan niya ng net. Ito guys, yan. And then pag nilagay nila yan dyan guys, papasok dyan yung mga fingerlings ng mga lapu-lapu. Okay, so yan ang isa sa mga pinagkakakitaan ng mga fisherman o yung mga mangingisda natin dito guys. Ayan o. Okay guys, ito may mga bisita rito, mga manginginom. Ayan o. Shout out, shout out. Shout out. Sige, ingat. Bye-bye. Ayan, walang tsinelas, takbo! Master gagam! Ang init sa paa. Again, paano kumain ng mayaman, Gab? Alright. What is that? What is that? Ano yan, te? Halo-halo. Magkano yung halo-halo niyan? Special yan, te? May leche plan, wala? Wala, okay. Ayan o. Okay guys, nandito tayo sa tindahan ni... Ano pangalan nyo, te? Apelido na lang, Salcedo. Oh, ayaw ng pangalan. Siguro si ano to, si Marian Salcedo. Okay guys, ayun o. Nagtitinda sila ng halo-halo. Ayan. Hindi lang halo-halong paninda namin. Ito pa. Ano pa yung mga titinda nyo, te? Fishball, Fish. kikiam. Ano to, hanggang hapon? Hanggang gabi pa to. Hanggang gabi, no? So, Kaya, palamig. Yan. ano to, te? Mineral water? 2x2. Magkano yung ganito dito, te? 75. Vitamins ng ano yan. Oo, Masinda. ito talaga pampalakas. Nagbebenta rin kayo ng yellow rito, te. Okay. So guys, pag bumili kayo rito ng 2x2, may libreng chaser, coke. Pero ang kagandahan nito guys, 200 ito, may libreng coke. Pwede ba yun, te? Sige, thank you. Pati babae tinitinda nyo? Oh, paninda rin. O magkano naman ganyan per kilo? Ano,
buuan na lang yan, 220 yan. 220. Pero may bawas pa rin. Kung may bawas, babalatan nyo. Oh, babalat. Pero yung presyo wala. Okay, thank you. Oh, Dalawa pa daw. ha? Dalawa pa daw. Okay, tingnan nyo. Dalawa pa daw, oh. Halo-halo. Oh, dalawang halo. Dapat may discount ako. Ako yung ano endorser nyo eh. Yung halo-halo namin dito na 20. Sa kabila. Mura na. Yung sa kabila, 25 dyan. Pupuntahan ko rin. Sabihin ko mag-20 lang sila. Okay. Sige. Kasi ngayon masyadong din, crowded na Okay guys, ito nga pala si Jambi Salcedo. Ayan. Si Miss, si Halo Halo Girl. O, bago ka lumabas, bago bayaran yan, sasayaw ka muna ng Paro Paro G. Hi ka muna, hi. O, mag-subscribe ka sa Mr. House Husband, ah. Sa Mr. House Husband, ah. Oo, itatag kita. Ayun ang pambayad, oh. O, sayaw ka muna ng Paro Paro G. O, ako kakanta. Paro Paro G. Paro Paro G. Ang bayad, oh. Ay, libre? Okay, thank you. Oh, say thank you, Lolo Dan. Thank you, Lolo Dan. Thank you, Oo. Lolo Dan. Thank you, Lolo Dan. Sa camera magdetect dun siya. Oh, sige. Salamat po sa nag-sponsor. Si Dante Malong Senior. Ayan po yung batang Osbora. Nagugutuman. Cry na. Ang jump off niyan guys doon sa Barangay Katampat, Bolo Labrador. So doon yung daan paakit doon sa may pinakatuktok niyan. Ang pinakatuktok niyan guys ito. Yan yung pinakatuktok nung Mount San Isidro Labrador. Yan yung pinakamataas na part ng bundok na yan. So yun lang guys. Pasyal kayo rito guys. Kung gusto niyo ng tour guide guys, pwede ko kayo samahan. Yan, mag-set lang kayo ng date para maayos natin yung schedule. Okay guys, maliligo na ako.